Sa oras po ito, mga minamahal, tayo po ay dadako na sa pinakamahalagang yugto ng ating pong banala gawain. Ito po ang ating pag-aaral, pakikinig ng banala salita ng ating pong dakilang Diyos. Bilang paggalang, tayo po ay tumayo. At uh, ito po ay dadalhin sa atin ng ating pong beloved order picture, Danilo Quarteros. Praise the Lord. Praise the Lord and be so bless beloved brother, Melania, Moses. Tapos po natin mga kamay, tayo po mag manalangin sa ating Diyos na buhay. Hallelujah. Hallelujah o Dakilang Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Pinakamamahal naming Panginoong Jesus Sa poong nadalangin yung hinirang ulit propeta sa lahat ng mga bansa, aming kagalanggalang at minamahal na pastor, Weldy Estrada Almeda, sa oras na to sa aking pagdadala ni Balamin sahi. Ikaw mahal pa yung magbigay sa akin ng karunungan at maglangis. Buksan mo, mahal na Panginoon pangunaw ang bawat isa. Hipuin mo, Diyos, ang kanilang mga puso. Hallelujah. At yung dakilang pangalan ng aking sinasaway, na mang ng kaaway, di mo ng hadlang at pagilangan lumaya sa aming kalagitan in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Everybody say, Praise the Lord. Palakpakan po natin ng ating mahal na Panginoon, may mahal. O nang una, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus Kristo lamang. And we give a double respect and honor to the man of God, our beloved and evangelist, Pastor well the straddle meda and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved noble assistant pastor linus Almeda, senyo lahat minamahal mga kapatiran. mga viewers our beloved viewers uh, at pong mga uh, minamahal mga kapatiran na at nakikisa sa ng dito sa uh, kawayan city isabella through facebook Magandang gabi na po sa lahat, palakpakan natin ng ating Diyos na buhay. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Salamat sa ating uh, mabait na Diyos may na patuloy po tayong pinanghahawakan, patuloy po tayong uh, ginagabayan, at hindi po siya nagkukulang may no Marami po mga palatandaan uh, through... Uh, visions, signs, wonders, and miracles. So, mayroon po mga gaps. Sabi dito, the church also has gaps of the Spirit which will remain until Christ return. So, ano po itong mga gaps of the Spirit, minamahal, na ito po'y mananatili hanggang sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. 1 Corinthians chapter 1 verse 2 and 7 at uh, chapter 12 verses 8 to 10 at ipong basahin ng unang Korinto uh, Kapitulo 1 versikulo 2 at 7 Pakinggan po natin ang mainamin naman Dito po sa unang sulat na Apostol Pablo sa mga taga-Korinto Kapitulo po ay 1 talatay 2 talon sa 7 Sabi po dito Sa iglesia ng Diyos na nasa Korinto sa makatuwid bagay sa mga pinapaging banal kay Kristo Yesus na tinatawag ng mga banal o mga banal na kasama ng lahat ng mga nagsisitawag sa bawat dako sa pangalan ng ating Panginoong Heso Kristo na kanila at ating Panginoon. Amen. Siyete. Sa siyete. Ano pat kayo'y hindi nagkulang sa anumang kaloob na nagsisipaghintay ng paghahayag ng ating Panginoong Heso Kristo. Panginoon. Kapitulo 12 hang Kapitulo 12, versikulo 8 hanggang 10. Dito po sa kapitulo 12, versikulo 8 hanggang 10. 8 hanggang 10. Sabi po dito, sapagkat sa isa, sa pamamagitan ng Espiritu ay binibigay ang salita ng karunungan at sa iba'y ang salita ng kaalaman ayon din sa Espiritu. Sa iba'y ang pananampalataya, sa gayon ding Espiritu, at sa iba'y ang mga kaloob ng pagpapagaling sa iisang Espiritu at sa iba'y ang mga paggawa ng mga himala at sa iba'y hula at sa iba'y ang pagkilala sa mga espirito at sa, at sa iba ang iba't ibang wika at sa iba'y ang pagpapaliwanag ng mga wika. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon, may na mahal. Everybody say praise the Lord. So, kompleto po yan. No? Napaloob sa iglesia ng ating mabait na Diyos, may namahal. So these gifts should never be exercised contrary to the Bible or godly uh, leadership, but always with love in order and for edification of the body or for the edification of the church. So the spiritual gifts are miraculous and supernatural. They can be Classified as follows, mayroon pong tinawag na gifts of Revelation. So, Word of Wisdom. Ang Gapes of Revelation is composed of three. Word of Wisdom, Word of Knowledge, and sinabi po dito minimal, Discerning of Spirits. So, ano po yung Word of Wisdom? Ito po ay uh, divine guidance or direction or insight for a specific situation. Acts chapter 27 verses 9 to 11. Ati pumbasahin. So, word of wisdom is a divine guidance, direction or insight for a specific situation. Acts chapter 27 verses 9 to 11. Ati pumbasahin. Dito po sa mga gawa, kapitulo po ay 27. 27. Noybi hanggang 11. Talata po ay 9 hanggang 11. Sabi po dito, at nang magugol na ang mahabang panahon at mapanganib na ang paglalayag sapagkat nakalagpas na ang pagayuno ay pinamanhikan sila ni Pablo. At sa kanila sinabi, Mga ginoo, nakikita ko na ang paglalayag na ito ay makapipinsala at magiging malaking kapahamakan, hindi lamang sa lulan o hindi lamang sa lulan at sa daong, kundi naman sa ating mga buhay, natapot may higit o may higit pang paniwala ang senturyon sa piloto at sa may-ari ng daong kaysa mga bagay na sinalita ni Pablo. Everybody say praise the Lord. So nakapag-ayuno po sila. May naman. Sabi ni Pablo doon sa... Uh, tripulante ng barko. Parang mayroong uh, hindi maganda. No? According to God's revelation. Pero, mas naniwala sila doon sa kapitan o yung mga opisyal ng barko na sinakya nila. Siyempre, sino naman ang uh, ang uh, hindi maniwala, yun talaga ang nagdadala ng barko. Pero, kakaiba po yung karunungan ng mga lingkod ng Diyos. Kung baga natanaw na niya ang kapahamakan. Amen. Amen. Palakpakan natin ng ating mahal ng Panginoon, may na mahal. So hindi po yan mapapaliwanag ng siyensya. No? Hindi po yan mapapaliwanag ng siyensya. Halimbawa, mayroon kang lakad, prayerful ka, nan nanalangin ka ng husto, tapos biglang nag-flash sa isip mo or through dreams na mayroong kang lakad, parihong sasakyan ng sinakyan mo, tapos na disgrasya yung sasakyan. warning po yun. Pero kung tanungin mo yung driver, yung bus na sasakyan mo, eh, hindi nila alam yon At alam nila, kondisyon yung kanilang sasakyan. Amen. Pero ikaw mismo, na tanaw mo yung pangyayari dahil ni-reveal sa iyo ng mahal na Panginoon. Kakaiba po yun. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Everybody say praise the Lord. So, ganun ang ating paglilingkod. So, hindi po tayo nalilihis ng landas. Hindi po tayo nagkakamali. May, na may warning ang mahal na Panginoon. No? Bago mo paggawin, may warning na sa iyo ang mahal na Panginoon. No? Maliban na lang kung i- mo yung warning. Ha? E talagang uh, may kapahamakan, may namahal. Amen. So, ang pangalawa naman yung tinatawag na word of knowledge. Word of knowledge. Yung kanina, word of wisdom. Word of knowledge, it is a divine revelation of a fact otherwise unknown to the recipient. So, hindi alam ng recipient. Pero ito po ay sabi na divine revelation. Ha? So, ito po'y pahayag galing sa mahal ng Panginoon. At ipong basahin, Acts chapter 5 verses 1 to 11. 1 to 11 ng Acts. Dito po sa gawa, kapitulo po ay 5, talata po ay 1 hanggang 11. 11, sabi po dito, Datapat isang lalaki na tinatawag na Ananias, na kasama ng kanyang asawang si Safira, ay nagbili ng isang pag-aari. At inilingit ang isang bahagi ng halaga, na nalalaman din ito ng kanyang asawa, at dinala ang isang bahagi at inilagay sa mga paanan ng mga apostol. Datapat sinabi ni Pedro, Ananias, bakit pinuspos ni Satanas ang iyong puso upang magsinungaling sa Espiritu Santo at upang maglingid ng isang bahagi ng halaga ng lupa. Nang yaoy natili pa, hindi baga yaoy nanatiling iyong sarili? At nang may pagbili na, hindi baga nasa iyo kapangyarihan? Anot inisip mo na ang bagay na ito sa iyong puso, hindi ka nagsinungaling sa mga tao, kundi sa Diyos? At nang marinig ni Ananias ang mga salitang ito, ay nahandusay at nalagot ang hininga nalagot ang hininga at silidlan ng malaking takot ang lahat ng nakarinig nito at nagsitindig ang mga kabinataan at sila'y binalot at siya'y binalot at kanilang binalas siya sa labas at inilibing at may tatlong oras ng uh, tatlong oras ang nakaraan nang ang kanyang asawa na di nalalaman ang nangyari ay pumasok at sinabi sa kanya ni Pedro sabihin mo sa akin kung ipinagbili ninyo ng gayong nang gayon ang lupa. At sinabi niya, oo, sa gayon. Datapot sinabi sa kanya ni Pedro, bakit ngayon nagkasundo? Kayo'y nagkasundo upang tuksohin ang Espiritu ng Panginoon. Narito, nangasapintuan ang mga paan ng mga nagsisilibing, nagsisipaglibing sa iyong asawa at kanilang dadalhin ka sa labas. At pagdakay, nahandusay sa paanan niya ang babae at nalagot ang hininga. At nagsipasok ang mga kabinataan at nasupungan siyang patay. At siya'y kanilang inilabas at inilibing siya sa siping ng kanyang asawa. At sinidlan ng malaking takot ang buong iglesia at ang lahat ng nakakarinig ng mga bagay na ito. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon, may na mahal. So nagkaroon po sila ng karunungan, no? ang buong uh, iglesia. Natakot sila. No? Paano nalaman ng mga apostol na nagsinungaling si Ananias at si Safira? No? So sabi ni Apostol Pedro, ba't ka nagsinungaling sa Espiritu? So ka sabi ng Bible minimal, nalagutan ng hininga si Ananias. No? So, ang karunungan na binigay ng malapinoon doon sa mga alagad niya, ay yun po yung tinatawag na word of knowledge. Oh, it is a divine revelation of a fact otherwise unknown to the recipient. So, after three hours, dumating naman yung kanyang beloved wife, yung kanyang asawa, at tinanong uli, at nagkasundo yung dalawa na sinabing kabuuan yon sa kanilang pangako at siya po ay nalagutan din ng nga. At sabi ng Bible, minumahal, nagkaroon ng takot ang buong iglesia sa pangyayaring yon. Amen. Diba? O mayroon mga patutuo, mayroon magpatutuo dito, pinalo sa hindi pagtatapat o ano mga ginawa nila, may palo. So, hindi lang po yun para sa kanya, yung nagpatutuo. Tayo pong nakarinig, ay maging aral po sa atin yon. Everybody say praise the Lord. Isang malakas at matunog na palakpak sa ating mahal na Panginoon. So, sa may kasabihan, experience is the best teacher. Pero, mas maganda pa yung, mas maganda yung, ah, huwag mo nang antayin na magkaroon ka ng experience bago ka matuto. Ah, experience of others. Ah, mas magandang sundin mo na. Amen. Kuhalim po, pinalo siya dahil hindi siya nagtapan. Tapos, ginawa mo yun. Huwag mong antayin na, kailan kayo yung sa akin? Delikado po, may numahal. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. So, isa yun sa uh, tinatawag na word of knowledge. no? So, nakakatakot pag ang mahal na Panginoon po ang uh, magtuturo sa atin, may namahal. Ang pangatlo naman yung tinatawag na discerning of spirits. No? Discerning of spirits. Nadidiscern mo. Kung yan ba ay galing sa Diyos, o yan po ay galing sa jumblo, o galing sa sarili lang. No? So mayroon kasing three sources ah, o pinanggalingan No? Sabi dito, discerning of spirits is uh, perceiving whether something is motivated by God or motivated by evil spirit or the human spirit. So, malalaman mo kung yung, yung sinabi niya o yung ginawa niya ay motivated by God or by evil spirit or by human spirit amen everybody say praise the lord ano po yung human spirit kasi mayroon din tayong spirito, no so baka natural lang yon no um yung emotion lang niya or ito yung lying spirit galing sa kawaii. O yun nga ay minsahe galing sa mahal na Panginoon. Kailangan po natin ma-discern yun. Everybody say praise the Lord. Sabi po dito sa Acts chapter 16, verses 16 up to 8, 10. Ati pong basayan. Dito sa mga gawa, 16, ang tarata 16. Hanggang 18. Hanggang 18, ganito pong nasusunod. Ang sabi po dito, at nangyari na nang kami nagsiparoons sa mapapanalanginan, ay sinalubong kami ng isang dalagang may karumaldumal na espiritu ng panguhula at nagdadala ng maraming pakinabang sa kaniyang mga Panginoon sa pamagitan ng panguhula. Siya ay sumunod kay Pablo at sa amin at nagsisigaw na nagsasabi, Mga alipin ng kataas-taas ng Diyos, ang mga taong ito na nagsisipangaral sa inyo ng daan ng kaligtasan, at maraming mga araw ang ginawa niya ito. Nadapwat palibhasay si Pablo ay totoong nabagabag, ay lumingon at sinabi sa Espiritu, Inuutos ko sa iyo sa pangalan ni Jesus, Jesus Cristo na lumabas ka sa Kanya. At ito ay lumabas ng oras din niya. Amen. Everybody say praise the Lord. So kung sundan po natin yung versikulo, mga mahal, ito pong manghula na ito na isang dalaga na puspos ng Uh, masamang espiritu, ang kanyang sinabi, hindi po against sa mga alagad ng Diyos. Pinuri pa nga niya. Pinuri pa niya. Sila ay mga alagad ng kataas-taasan. Sila ay mga alagad ng mga kata kataas-taasan. At nangangaral ng daan ng kaligtasan. O anong masama doon? At palagi niyang sinasabi yung pag makita nila pag makita niya sila Apostol Pedro, Apostol Pablo, yung maksamahan. In a discern, na discern ni Apostol Pablo na hindi ah hindi galing sa Diyos yung yung espiritu ng babaeng dalaga na yon. Siya po ay sa manghuhula. Karumaldumal na nasa kanya. Kahit pabor sa kanya yung sinabi, nirebuke niya at lumabas ang masamang espiritu sa dalagang yon. Everybody say praise the Lord. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. No? Oh? Kasi pag hindi niya nirebuke yon, pag hindi niya nirebuke yon, lalong magtiwala yung mga tao sa manghula na yon at malalo silang ma-deceive. Amen. Nakuha nyo? Amen. Oh, Ganon ang demonyo eh. Ha? pinupuri ka. Tapos hindi mo na siya hindi mo na sabihin na lihis ang kanyang uh, aral o yung kanyang tinuturo, dahil pinupuri ka. Eh. Ha? Yung pala, yung pagpupuri niya sa ay magiging pabor niya yon. Marami siyang ma maakay, ma marami siyang mahatak. Ha? Hindi naman kumukunta sa atin yan. Nang hula ngayon eh tama yung mga hula niya, yung nahulaan niya. Lingkod ng Diyos, ng katastaasan. taasan Nagtuturo ng daan ng kaligtasan. Tama yan. maya, -maya mayro pa siyang ibang hula. Igaling sa demonyo <laughs> so, nanjun yung deception. Pero dahil si Apostol Pablo ay puspos ng Espiritu ng Diyos, na-discern niya na masamang Espiritu yon, Nirebuk niya, tumalsik. Everybody say praise the Lord. So, kuminsan, di ba? Mayroong pa papunta sa bahay nyo, Oh, mayroong ano dito. Oh, mayroong, ano ba yan? Oh, may kayamanan dito. Halimbawa, ano? Oh. Oh. <laughs> Saan? Ang kayamanan? Ay, nandun sa ano? Sa, sa kusina. Oh, ganun. Kailang mayroong, ano, medyuhinde. O oh, mayroong agta. O oh, oh. kapre. Oh. Ganun ba? Oo. Oh. O oh, ano namang tingin mo sa amin? O oh, pinagpala kayo talagang kayo ay nasa buong-buong katotohanan. Di ba? Maano ma ka rin? Mainganyo ma ka rin. Wow! Totoo talaga ito Kung ah. anong tingin mo sa sa gawain namin, uy talagang gawain, buong-buong katotohanan talaga yan. O. Pero mayroon siyang siningit, na kasinungalingan, pinaniwalaan mo rin. Hindi mo na discern yun. Everybody say praise the Lord. Tapos sabihin sa iyo, alam mo yung kayamanan mo nandiyan sa kusina nyo. Hindi mo yan makuha kung hindi ka magkatay ng baboy na puti. Oh. Mayroon tayong gagawing ritual. Oh. Oh. E gusto mo namang makuha, di nagre-ritual na kayo ngayon. Ikaw ngayon ang nakonverte niya, hindi siya ang nakonverte mo. Malakpakan <laughs> natin ng ating Diyos na buhay. Everybody say, Praise the Lord. O, oh, di ba? O. Oh. Para bang yung isang pastor sa Davao, naglindol, sabi niya, Stop! minto daw. Hmm. Pala ng Malaysia ay controversial sikat pinansin 'yon. O sabi niya mahinto ang probinsyano, mahinto ang ano, uunahin oh, rin. Oh, ang mga tao na <laughs> Bakit Baka nga sa Diyos nga yan, di ba? Oh, ang mga tao. Oh. Dahil wala silang discerning spirit. Amen. Nung ako'y nasayin sa Surigao, hindi ko alam kung bakit ko siya napanaginipan. Nagkasalubong kami. Smile siya sa akin. Ako naman, iba yung tingin ko sa kanya. Bakit kaya nag-smile sa akin yan? Pero nakabarong siya, nakabarong din ako. Abang papalapit na palapit, palapit, talagang ganda yung smile niya. May bumulong sa akin. Subukan mong rebukin. Malalaman mo. Habang palapit na sa palapit, kung baga bago, bago niya ilagay, i i ibigay yung kamay at ako ay uh, i, i, i hands niya ni ko siya bigla in Jesus name tumalsik tapos nakagising ako sabi <laughs> <laughs> ko hindi pala tama yung espiritu <laughs> <laughs> hindi pala tama yung espiritu ng pastor na yun so yun yung discerning spirit amen everybody say praise the lord palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon, may No? So dito sa atin, Minamahal, ah, lahat ng mga spiritism na yan, mga albularyo-albularyo na yan, kahit sabihin nilang ah, hindi sila kontra sa atin, ay talagang nililihan natin, nire natin yan. Ah, binabautismuhan natin yan. No? Ilang beses na kung nagsunog ng mga anting-anting o ano yung mga nilalagay sa katawan. No? Sabi niya, ito protection naman to, Brad. Eh. You know, pwede bang magpabotis, Brad, pero ilagay ko muna, ilag, ibalik ko to. Eh, hindi pwede, sabi ko, hindi pwede. Kailangan sunugin natin yan. Hindi, protection to, Brad. You know, kaya protection sa mga, ano, yung mga mangkukulam daw, o protection daw na sa disgrasya, lahat-lahat. hindi po, hindi po pwede. Dahil kailangan talagang sunugin yan. Everybody say praise the Lord ang magbibigay sa atin ng protection ang mahal na Panginoon lang. Amen. Huwag po tayo maligaw ng landas. Everybody say praise the Lord. Ang Diyos lang ang tagapagligtas. Siya lang po ang manggagamot. Nasa Kanya na lahat. Amen. So hindi na kailangan maglagay-lagay ka pa ng tato sa katawan mo. anong ilalagay mo sa katawan mo para proteksyon sa sa'yo. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Everybody say praise the Lord. So, lalo na ngayon, may nandito na po tayo sa uh, huling araw. No? Magsilitawan po yan. No? Sabi nga ng mga saksi niyo ba, ang kapangyarihan na ng, ng Diyos, nagmanifest daw sa mga scientist, sa mga doctors, sa mga inventions. Doon daw nagmamanifest. Wala na daw yung mga himala-himala. So, generalize na nila yon, no? Para siguro makaiwas. No? maka iwas sa mga mga evil spirits. So deneralize na nila na doon daw sa siyensya ang problema. Yung mga scientist na yon hindi naman naniniwala sa Diyos. De papaktisan lang katawan mo kung ano yung gusto nilang i-invention. Ano yung gusto nilang maimbento? Saan niya ituturok, ipa sa katawan ng tao. 'Di mabahama ka ngayon. Amen. Sa mahal na Panginoon. Ba, may mga gamot na ganun? Gamot na anti-cancer. Tapos after 3 years, after 10 years, sabihin i tanggalin. Dahil na patunayan na naging marupok yung halimbawa cancer of the bones. Mayroon akong nabasang ganun eh. Na uh, gamot sa cancer of the bones. Tapos after how many years, na-prove nila na naging brittle yung bones, naging malambot. May side effect siya na masama sa sa tao. So, pinariko lahat yun. E paano yung nakainom na? Amen. Everybody say praise the Lord. Meron din mga nabasok ko na pills, yung pangpapayat. Talagang effective daw talaga yun. pag inom ka, kahit gaano ka kataba, papayat ka talaga. Tapos hindi ka nababalik sa pagkataba. So, sinuri. Siyempre, mayroong mga kontra ng pills niyo. Ano kaya to sinuri? Ano kaya yung ingredients? Yung pala, itog pala ng tipworm yung nasa loob. Siyempre, pag inumin mo na yon mapisa na yung tipworm at kakalat sa katawan mo, eh, parang plat na worm yan, di ba? Tipworm. Yan ang kakain sa lahat ng sustansya sa katawan mo. ay eh, talagang papayat ka talaga. Kaya hey bulatin naman yung <laughs> naman yung nasa sa, sa katawan mo. So, yung mga, kung baka akala mo maganda, yung pala kapahamakan. Amen. So, mas maganda, pinaka-safe, biblical na paglilingkod, walang halo-halo na mga, anong mga mystery dyan. At ito yung paglilingkod natin. Imagine mo naman right after baptism, gumaling ka na. Amen? Wala ka namang minimumorize na mga Latin o anumang mga, mga ipamemorize sa'yo. Wala na. Sumuko ka sa malapin noon, tanggapin mo siyang Panginoon tagapagligtas, tapos bautismuhan ka. Gagaling na yung sakit mo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Walang kaiba sa mga Kristiyano noong kapanahon ni Pablo, kapanahunan ni Pedro, yung mga unang mga alagad ng Diyos. Everybody say praise the Lord. Dahil tayo sa huling araw, minamahal tayo po yung tinatawag na Rapture Church. Tayo po yung church na para sa rapture. No? Hindi po ito gawa-gawa lang na biglang sumulpot dahil mayroong nag-graduate ng Bible School, magaling, tapos nag-pioneering, dumaming membro. Hindi po ganun. Hindi po, minamahal. Ang mala pastor, hindi po siya nag-aral ng Bible School. Tawag talaga sa kanya. Actually, ang mga hindi po siya hindi po siya akin sa katoliko. Nung panahon nang nakakomberte na yung kanyang mga kapatid, kanyang mga magulang, siya, po, siya po yung pinakahuli na nakomberte. Nung nakita niya na nilagay na sa sako yung mga ribulto nila, nagalit siya, binalik niya, minamahal. Bakit nandoon sa CR yung mga ribulto nakalagay sa sako? Pero nung malapino na nangusap sa kanya, six years na hindi siya nakakatulog. Nag-aral siya ng abogasya. Hindi siya makakatulog for six years. May nag-share sa kanya about our Lord Jesus Christ. Sinuko niyang buhay niya. Tinanggap niya malapino. Nakatulog na siya ng mahimbing at doon na sunod-sunod na yung pangungusap, pangungusap ng malapino sa kanya gagamitin siya ng malapanginoon so iniwanan niya ang surigaw iniwanan niya yung maganda sa niyang buhay niya dahil dati naghahanap siya ng ayung ay bundok na punong-puno ng ginto yung lupa mayroong isang nitibo na nagdala sa kanya sa bundok ng surigaw at pinakita yung yung bundok kunting miling na lang, kunting giling, ginto na, may namahal. Nakita niya. Pwede na niyang i-invest Pero tinawag na siya ng mahal na Panginoon. Ha? Ngayon, kung magtanong ka sa Surigao, ang dami doon mga mining, gold mining. So, isa siguro yung bundok na nakita niya na dinala siya ng isang nitibo may namahal. Isa din siguro nung tinayuan ng mina ng ginto doon. So siya yung unang nakatuklas doon, minimal. Pero iniwan niya 'yon. Sinunod niya ang mahal Panginoon. Mas higit pa sa ginto ang kanyang tatagpuan, buhay na walang hanggan. Amen. Sabi nga, what profit a man if he gains the whole world but loses his own soul? No? Oh? Makamtan mo man ang Sabi nga mayroong nag-ambisyon na isang pastor eh. I am the owner of the universe. Hindi lang hindi lang uh, Earth, universe talaga. <laughs> pagmamay niya ang buong buong uh, universo. Ha? Huh? Ibig sabihin pagmamay-ari niya ang buwan, stars, planets, kometa, o ano pa, mga asteroids. pagmamayari niya 'yan. Grabe naman 'yan. Minomohan. No? Grabing claim yan. Nung pumunta kami ng uh, Singapore, mayroon po doong uh, Universal Studio. Uh, Universal Studio. Na uh, parang yung may pyramid, yung pyramid of Egypt. Tapos pagpapasok ka doon, pagpasok mo doon, maranasan mo daw yung parang pumasok sa imperno. So ako'y uh, parang... Curious ako, ano kaya yun? Sige nga, subukan natin pumasok. Kasi yung co-preacher ko from Cebu, dinala ng kapatiran doon, sinabihan siya, Kuya, maganda dyan. Tapos pumasok naman siya. Paglabas, Kuya, maganda? Anong maganda? Sabi, <laughs> nagalit yung preacher. Anong maganda? Maganda ba yung papasok ka sa imperno? Bakit bala, Kuya, ano pala yun? Eh, nakikita mo yung demonyo eh. Nakikita mo yung mga kalansay, mga ano. Eh, nak-curious naman kami yung dalawang beloved wife ko. Subukan nga natin pumasok. Habang nga akit kami ganun, dami mga tao. Mayroong, kung ayaw mong tumuloy, mayroong exit. Ano, labas na lang tayo. Exit tayo. Sabi ko, sabi naman hindi, nandito na tayo. Subukan lang natin. <laughs> Hanggang akit kami, akit kami. Hanggang nakapasok na talaga kami. Sasakay ka. Parang may sasakayan ka. Ako, pagsak, pagpasok namin. Doon sa pinakabungan mayroon ng mga usok. Tapos dilim. Tapos may boses. Sabi niya, I am the owner of the universe. Naalaala ko talagang yung pastor sa Davao. Baka ito yung kinopia niya. <laughs> talagang talagang uh, umaling ako yung boses niya. I am the owner of the universe. I am the owner of your soul. Pati pa kaluluwa. Pag mamayari pa niya. Sabi ko, kung pwede lang tanggalin yung babalik eh, babalik na ako eh. Pumasok kami, pagpasok. Wala kang makita talaga kundi apoy. Tapos yung mga parang dumadaan na parang mga kaluluwa. Tapos mayroon, mayroong mayroon pa doon sa sulok na pinapana siya habang naramdaman niya yung apoy sa katawan niya. Pakita mo talaga yon habang gumagano. Ang init. Ito usok. Tapos may mga may sungay, may mga buntot. Talagang kung ano yung impirno, yun siguro yon. <laughs> Mabuti na lang wala pang isang minuto yun, minamahal. 45 seconds siguro yon ang narinig ko, puro aliluya doon sa katabi ko. Bilabid wife ko, pagpasok, I am the owner of the universe. Aliluya, sabi ng bilabid wife ko. Aliluya, ano ba ito? niya. Hanggang pag ganoon, pagpasok, puro aliluya ang sinabi niya. Aliluya! Tapos, ikot-ikot ka pa. Paglabas namin, talagang nanghina siya. Ako naman, nahilo. Kasi hindi ang ginawa ko, tiningnan ko talaga kung anong mayroon sa loob eh. Wala siyang nakita eh. Kasi siya pumikit siya. Aliluya, aliluya siya. Ako naman, dila ng mata ko. <laughs> ano yung makikita ko? Ano ba talaga itong imperno ito? <laughs> no, kita ka yung mga kalansay, may mga kabaong doon. Lahat, lahat mga demonyo nakikita mo. Mga prop siguro yun. Tapos mainit. Tapos yung laban ng bulkan, parang, parang dagat ng apoy, makikita mo talaga. Paglabas ko ng gano'n. Parang aral din sa akin yun, sabi ko. Ayaw ko ng imperno. Yun, eh piki nga na impyerno, hirap-hirap na, wala pang isang minuto. Gusto ko nang makalabas ka agad. Ano pa kaya kung habang buhay na nasa impyerno ka? Amen. Everybody say praise the Lord. Di ba? Dagat-dagat ang apoy. Oh. So sa mga hindi naniwala sa Diyos, okay lang kung walang Diyos. Pero kung mayroon, lugi kayo. Tayong naniniwala sa Diyos, kung walang Diyos, walang mawala sa atin. Amen. So, maging sigurista tayo. Eh kung mayroong cancer at gumaling na walang gamot-gamot, may Diyos. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. May na mahal. Everybody say praise the Lord. Kung may COVID at marami na namatay, may satanas. Yan ang trabaho ni satanas. To kill, to, to steal, and to destroy. But our Jesus Jesus siya po ay pumarito para bibigyan tayo ng buhay na walang hanggan. Amen. So 'yun po yung inaantay natin, minamahal. Rapture. Sigurado tayo mayroong rapture, 100% 'yan. So paano tayo manatiling buhay hanggang rapture? Oh, baka yung iba mag-isip ay dapat tayo magpabakuna bro para manatili tayong buhay hanggang rapture. Ganun kaya? Or kailangan tayong tumayo sa panampalataya hanggang sa pagbabalik ng malapinoon para siguradong rapture. Amen. Everybody say praise the Lord. Isang malakas at matunog na palakpak sa ating mahal na Panginoon, minimal So, kailangan natin itong tatlo na ng mahal No? So, word of wisdom, word of knowledge and discerning spirit. So, wag na kayong magtanong, Kuya, pwede ba? Ikaw naman nalangin. Malay mo magkamali ako. Hindi, mapahamak pa kayo. Amen? So, search, pray hard, manalangin ng gusto. Bago, magdesisyon. Amen. Ah. Curse is a man that trusted in man. But blessed is the man that trusted in the Lord. Di ba? Napakalinaw yung sinabi ng dos, 22 ng Isaya. Huwag kang magtiwala sa isang tao na humihinga gamit ang butas ng kanyang mga ilong. Oh, tinan mo. Saan tayo magtiwala? Genesis 2.7 Gumawa ang Diyos ng tao galing sa alabok ng lupa At inihipan niya ang butas ng mga ilong. <laughs> nagkaroon ng buhay ang ginawa niyang tao. So, saan tayo magtiwala? Doon sa ginawa niya na nagkaroon lang ng buhay ng inihipan ng Diyos ang butas ng kanyang ilong? O doon tayo magtiwala sa gumawa ng tao? Amen? So, saan tayo magtiwala? Sa Diyos palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. Everybody say praise the Lord. Ah, di ba si Propeta Elijah? Dahil yung hari na yon, Ahab? Yeah, King Ahab. Ang kanyang pinapaniwalaan, yung kanyang mga propeta na nasa kilid niya, 400 false prophets, mga magbulaang propeta. Yun yung nakikipag-compromise sa hari ni King Ahab. Yun yung, yun yung pinapaniwalaan niya. Samantala itong si King uh, si Prophet Elijah, pag nagsasalita, nasasaktan yung hari. So ayaw, hindi siya niniwala. ang ah, ganun din sa panahon ngayon. Mula nung unang panahon hanggang sa kapanahon ngayon, ang mas malapit sa mga namumuno sa isang bansa o sa isang kaharian ay mga false prophet karamihan. Kasi ang propeta talagang didiritsuhan yan. Sasabihin talagang totoo. Amen. O di ba yung si King David, nagkasala siya kay Bansiba? O sabi nung propeta Nathan, Nathan, sabi niya, mahal na hari, pag mayroong isang tao na sinamantala niya yung asawa nung may asawa. Anong gawin mo sa tao na yon? Sabi ni King David, patahin dapat. Patahin. Imagine, imagine. Sinamantala niyo yung asawa ng may asawa. Dapat mamatay yung tao na yon. O ano sabi ni Prophet Nathan? Yung tao na yon ma mahalari, ikaw yun. Ikaw yun. Kasi sinamantala mo si Batsiba. Si Batsiba, mayroong asawa, isang sundalo. Tapos yung, yung si ba yung kanyang asawang sundalo, para hindi mahalata na bakit nabuntis to eh, nandoon na masgera si yung, yung kanyang husband. So pinauwi niya, pinauwi, recall, pinatawag sa pangalan ng sundalo na yon. Oria. Balik ka dito. Hindi bumaba naman, pinatawag ka daw ni King David. Tapos sabi ni King David, pinakain. Pinakain ng pagkain ng hari, si Oria. Sabi niya, mahal hari, hindi ko kayang ang gawin yan. Hindi ko kayang kumain ng masarap na pagkain sa matalang aking mga kasamang kasunduluhan ay nakipagpatayan. O matulog ka kasama ng asawa mo. Eh, hindi ko rin pwedeng matulog kasama ng asawa ko. Samantala yung aking mga kasamang sundalo ay nasa gera. So kung natulog siya at sa kanyang asawa, di hindi mahalata na ka na pala ni King David yung asawa ni Oria. Pero talagang grabe yung wisdom ng Malapinon na binigay kay Oria. Hindi siya natulog kasama ng asawa niya at hindi rin siya kumain ng pagkain ng hari. So binalik siya at sinabihan, ilagay siya sa sarapan. Sa front line. Sa pag, ka sa front line, ay ikaw talaga uno mamatay. Amen. Everybody say, praise the Lord. Oo. So, 'yun ang 'yun ang 'yun ang dahilan kung bakit ang mga hari ayaw talaga nila yung nagsasabi ng totoo. Ganun din sa mga presidente sa mga bansa. Yung mga advisor nila, yung parang yes, always yes, ha? Huh? Hindi marunong magno. no Sabi nga, mayroon akong nabasa, if you are surrounded by people by yes people, you are are uh, you become an ignorant. Maging ignorant ka. Dahil lahat ng mga nakapaligid sa iyo, hindi na talaga magsasabi ng Noyan uh, no yan, yes palagi. No? Pag sabi mo, anong, anong tingin mo sa akin, maganda? Yes, ang ganda mo talaga. Pero kahit, kahit, ano, eh bagay ba sa akin itong damit? Oh, bagay talaga sa iyo yan. Yes, bagay yan. Kahit hindi bagay, yes palagi. Oh. pag mayroong magsabi na, ay, hindi bagay. Parang magalit ka. Umalis ka na nga. Ayaw ko na makita pagmumukha mo eh, palagi kang ano, palagi kang nag, nagko-correct sa akin. I, kailangan mo rin yon. Amen. To balance. Palakpakan natin natin, mahal na Panginoon. So, si, si Prophet Elijah, sabi niya, para mapatunayan mo na ako ang totoong propeta ng Diyos, hindi uulan ng three and a half years. Hindi nga umulan. Walang magawa yung mga false prophet na nakapaligid sa kanya hinanap ngayon si Propeta Elijah. Nandoon nagtago sa yungib. Pero yung three and a half years na natuyo na yung ilog, wala na makain yung mga tao. Hindi po nakaranas na gutom si Elijah. Dahil sabi ng Bible, mayroon pong ibon o wak na inutusan ng Diyos magdala sa kanya ng karni araw-araw. Amen. Everybody say praise the Lord di ba yung mga uwak yung mga vulture 'yon di ba vulture oh halimbawa mayroon silang mayroon silang tinumban na baka no tinumban nila yung baka pinagtutulungan namatay yung baka siguro ang ginawa ng uwak kuku kukuha siya ng karni doon fresh na fresh <laughs> bitbitin niya punta ko kay Elijah to sampung kilo <laughs> oh ilang kilo ba yung bitbitin niya oh Elijah oh. ito <laughs> dala ni oh. Anong kayong luto ni Elijah? Bulalo siguro, no? <laughs> Parang si Bader Toto Panduma, yung preacher ng Mindanao. Pasting sila. Tapos yung pagpambreaking nila, yung alam mo yung bigas na sinunog. Tapos, binabayo, binabayo yan. Tapos, no, Tapos, pakuluan. Laking kaldero, bigas na sinunog. Tapos, pinakuluan. Pipino mo na, babayuhin mo na yun. Tapos, pakuluan. Ang problema, wala asukal. Mapait yun. Amen. Eh, talagang yun talaga yung kanilang pambriking. Yung bigas na sinunog. Lord, mag-break na kami, mga kapatiran, mga worker. Wala kaming asukal. Maya-maya yung aso nila, may bit-bit na asukal, isang kilo. Kaya, aso mo, may nilang asukal nila nilapag yung asukal, iniwanan ng aso. Sabi niya, pasting pa naman tayo. Baka naman patibong ng demonyo, magkasala to, baka ninakaw yan. Pati patuloy yung asukal, ay yung, yung aso eh, pinagkamalan, magnanakaw na. <laughs> Magtanong-tanong mo na. Tinanong lahat ng mga tindahan doon sa kalang barangay. May, mayroon ba nawalan sa inyo ng isang kilong asukal dito? Wala naman. So, Wala. pag Wala na no, kuya. Tapos, ah, sige. Itimpla na itong asukal. E talaga ang Diyos ang nag-provide. Sige, itimpla yung asukal. O di nakapag-break sila. So, wala talagang imposible sa mahal na napaginoon. Amen. God will provide. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Awitan po natin itong mahal na Panginoon, minamahal. Hallelujah. Napatunayan na po natin yan. Ah, ang mahal na Panginoon. Ah, sabi nga, the Lord is my shepherd. I shall not want. Wala na akong hahanapin pa ang Panginoon ng aking pastor at lahat na pangangailangan ko provided ng aking Panginoon. Diba? Palagi nang ting minimemorize yan. Yung Psalms 23, The Lord is my shepherd, I shall not want. He make me to lie down in green pastures. Green pastures. He leaded me in the still waters. He restored my soul. Though I walk in the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for Thou art with me. Thy rod and Thy staff, they comfort me. Thou uh, preparest a table for me in the presence of my enemies. Thou anointest my head with oil and my cup runneth over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Pangawakan po natin yan, minamahal. mahal. Awitan po natin ating mahal na Panginoon. Itaas po natin ang ating...